Yo, what's up mga buddy? And today mga buddy, bumili ako ng eyeglass sa Lucin mga buddy. Ito mga buddy. Itong walang frame mga buddy. Anti-radiation to siya mga buddy and protochromic na mga buddy ha. Binili ko mga buddy is black. Itong black ito mga buddy na anti-radiation and photochromic for only under 200 pesos mga buddy yan. So kita na yung picture mga buddy ko sa inyo yan. Ito yung in-order ko at ngayon mga buddy ay dumating na siya. So let's test mga buddy kung let's unbox and test mga buddy para makita natin sulit na sulit mga buddy. Pero nakabili na ako sa Lawson mga buddy. Ito mga buddy. Trending na anti-radiation nila mga buddy. Yan, para kang nerd dito. So, i-unbox natin ito siya mga buddy para makita natin. Let's go! So mga buddy, susubukan natin siya mga buddy kung anti-radiation siya. Ito na mga buddy. Let's go. Yan, ganyan. Wow. Look, look. Anti-radiation talaga siya mga buddy. So ito siya mga buddy kapag wala siya sa init. Ito siya ang kulay niya mga buddy. Kaya susubukan din siya sa init kung talagang iitim siya. Let's go kung photochromic. So yan mga buddy, nakikita nyo na. Nasa init na ako mga buddy. Kaya hintayin natin. So nasa yellow basket lang to mga buddy ha. Photochromic anti-radiation na rin to. And for only under 200 lang to mga buddy. Pwede rin kayo bumili ng photochromic lang or anti-radiation lang. Kung ayaw yung umitim yung glass na to mga buddy. Kaya let's go, bilhin na kayo. Let's go.